Ang episode po natin ngayon ay papakita ko po sa inyo ang aking paraan sa pangunguha po ng labong. Meron po tayong nakita na labong, isa, dalawa, yun o, kita nyo? At saka meron pa doon. So tatlo ang ating kukunin. At maghahanap pa po tayo sa mga kawayan po dyan kung may mga labong pa po. Yan po sa may baba, malapit po sa may sapa. Siyempre sa panguha po natin ng labong, kailangan po natin ng matalas at matulis na itak. Ang una po natin gagawin ay tutusukin po ang labong. Yan, tutusukin po natin na ganyan. Yan. At itong itak, iikutin po natin. Yan. Isa pa. Tusok. Ikot. Sa kabila. Tusok. Ikot. Yan. Kuha ang labong. Yan, wag po nating iangat pong itak pag itinusok po natin. Wag po nating iangat. Baka maputol po ang itak o kaya mabaluktot. Masisira po ang ating itak. Ngayon, tabunan po natin. Sasako na po natin to. Tusok, ikot. Isa pa. Tusok, ikot. Hatak. Yan. Meron tayong tatlong labong. Yan. Ngayon, babalatan po natin itong mga labong para maiwan na po dito yung mga balat at magiging kalot pa.
Okay, ilalagay ko po sa ating description sa YouTube channel kung paano po gadgarin, ano? Ito pong mga nakuha po natin labong, ilalagay ko po dyan yung link at syempre, yung pong paraan po ng pagluluto ng adobong labong. Tingnan nyo lamang po sa ating description yung link sa ating YouTube channel. Okay, so tayo po ay mamabaalam muna. Maghihilamos lang bago umuwi. Bye. Sandali, naiwan tong video. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.